顔。遅い。Busy kami sa pag-nut-nut ng bulak. Kasi nilabhan. Nung nilabhan, namuumuo yung nasa unan. Para palaging mabango ang unan. Oh, yung bulak ko. Ano yung bulak? Ano yung bulak? Mama nasasabi, dito ako ito eh. Dito ako ito eh. Sumama ulit ko rin. Tsuk ko makakwe. Huwag na dyan para maiipon. Heavenly. Naglaba, naglinis, nagluto, nagchururo. Mama, natanday tawa ka ng tawa. Konting bagay natatawa siya sa akin nila. Mukha ba ang clown? Mukha daw ang clown. Sabi niya. Tagal naman ng kanta. Tingin ka, Marika. Gusto kong bumili nung yung monopod na, yung kahit iniikot siya, yung pag nag-rotate, hindi siya yung nagsishakey. Oo. Magkano yun? Amazon. The stars are brightly shining. Nani? Bibili ako. Bibili ng di ba sabi mo? Dapat yung camera na meron lumilipad din, yung bibili tayo nun. Para makaano tayo ng sa taas. Order ko na nga sa Amazon yun, yung lumilipad yung camera. Ay, tama, yung... Ano nga ba tawag doon? Airplane camera? Muchi siya. Di ba? Kachi. Ayan yung ginawa kong frame. Diba? Para perno dito. Ayan. Yun. Tapos pag di na Christmas, tatanggalin. Budot da. Budot dance? Ano, Bira? Sige, ihato mo. Sige. Di ba ganun-ganun yung sumasayaw? Di ba? Aliw.